Yes, maayong aga sa tanan. Basi masiling ka mo nagapangakig ako subong. Wala ko yung nagapangakig. Gina-explicar ko lang ya sa tanan ng mga may saon. Tandaan nyo na mga may saon. Kamo nga mga may saon kamo, hindi ka mo sagad pangikay. Antes kong mangikay sa kapariyo nyo lang tawa ng tsura nyo. Ano ganyan ginapagkibato nyo, ha? Ano ginapabugal sa tsura nyo? Hoy, totoo, inday. Bisan amo lang ni tsura ko. Wala na yung ginulso lang ginikanan kung nag-amo ko sini. Tandaan mo na. Kung gipangikay mo sa isang kapaliyo mo, kung gipangimos mo sa inyo balay, ay pasalamatan, pasang ginikanan mo, totoo. Sino kaya? Ha? Bansi ka lang gamay sa kunto. Tandaan mo na. Ara, pagiblang ang mga tao nga. Gamay-gamay lang. Nakita sa mga mata nila. Makabakal ka lang sa litson. Wow! Naisa! Sa tutuod lang, hindi ka mo yung mag-isa. Kaya mga tao, sina yan, nakabakal sa mga musina. Nagay-makas na sila yan. Hindi parehas inyo nga mamantay lang. Kung di pamantay ito, may kung ginobra nyo. Hindi. Nakalitson beli man ka mo. Ang mautok inyo man. Kung yambal ko bisin nyo karong alaway, ko tanong imo. Naisa ka? Ay, totoo inday, sa tutuod lang. Amo ni nga tsura, wala kagisaan. Tandaan mo na. Ay, matakpan ko eh. Salamat ka lang di kayo, wala ka di sa tupad. Kaya kaya ka sa tupad. Wow, rumusong yung tsura mo. Kapangikay-ngikay kung sino ang gwapo. Gamay lang diferensya mo sa kunto. Lugay, ko da. Naisa kasama mo ni tsura? Wala ko naisa isi mo. Ako saan mo? Kung ano man yung ako, kung ano man yung ginahimo, wala ka na di labot. Ay, karon kinaon, ako karon. Balaan mo kang tangkuloy ka. Hindi ka pa painit ang ulo ko, basi karon.